boys? Ang hapot, Dainin maraot sa paghapot. dainin pagbabawal sa paghapot. Mga kahaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdaan. Ano nga niyan hapot naan? Ngunyan, uya ang hapot. Ang mga helang kangatay, arog po kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis at cirrhosis, mga helang kan baga. Tama ba? Kaya sala ngayon oy. Helang ngayon oy sa atay. Anong ambikol kang kang atay? Katoy ngayon bilakul ka ano? Ang baga ngayon oy lungs. Tama Ronald, tama rin. Ang baga ngayon oy lungs. Ang baga ngaya katoy ang bikol ka yan. Okay. Mga helang kang katoy. Mga tugang siring po sa cirrhosis, fatty liver disease, alcoholic hepatitis, as in cirrhosis, mga helang yan nadarakan sobrang pag-inom, ninala ko pagkaon po nintawa. Tapos ang kaugmahan kon dai magbabago. Ang Liverage Silimarin Capsule para po sa lodo sin proteksyon nga tayo. Hindi po may Silimarin na hali sa herb natural kaya aligtas. Ang Silimarin kang Liverage sa pong antioxidant na probadong epektibo sa pagtaon ng proteksyon. Sural daw na pag-inom kang Liverage pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakapugol man yan para mapugulan ang paghubag kaya. May bisyo man wala, mahilig man uminom o dai, mas maray na isabay ang Liverage Silimarin Capsule sa satuyang pagkabuhay oral daw. Kaya mga liver lovers, mag-Liverade na para po sa baskog na atay. Ang Liverade Silimarin Capsule mabakal sa mga butika nationwide. Alright, sige. Sige tabi, di yun na yan. Ano nga na isugibong kung niya na aga? Dahil mo na nga naman. Dahil mo na nga, ngunyan pala na, may maritime procession kita. Yan po dyan mga tugang sa lawod si Angel na Mustasa para po sa kwan, para po sa ano yan ha, para po mga tugang sa Satuya tabi na piyesta ni San Rafael ha? Si San Rafael baga para bulong, di ba nakakabay istorya siyang nakakabulong siya, di ba ha? Tabi ano ano yan sarap pa siya sa mga anghel kan Satuya na kagurangnan yan ha? Tabi sa agang misa papanginutan mga tugang ni Obispo Joel Bailon. Live man iyan digdi po sa DCGB. Pontifical Mass. Tabi, papanginutan niya ni Obispo Joel Bailon. Diyan po mga tugang sa parokya ni San Rafael. Alas 9 yan. Kaya po magsirimba, magdarangugan, mga tugang. Tabi live yan sa radyo buda sa DCGB. Saga tabi yan na alas 9 ninaga. Kaya po permi pong pinagigibukan DCGB, parte po yan mga tugang kan sa muyang panata na an fiesta. Kunain iyan po ang ika-67th founding anniversary kang DCGB. Ano? Sabi, mga tugang, kaya magkangkuang kita, magsirimba, buda. Sabi nga ni, pasalamat Vicendo, tay kami sa law na 67 taon. Yaon po kamo permi para mga tugang sa pagsuporta sa samuyang istasyon. Okay, iyon na yan. Tabi, totoo lang, ang iba pa niya to ng mga isyo sa tuyang palibot, kasarabay taman dyan, ang Mega Force Patrol para po mga tugang sa satuya na palibot. Kaso hapon, pinaghahanap ta si Mayor Crisel, di ba? Tama ba? Pinaghahanap ta kaso hapon si Mayor Crisel, mga tugang ta, haputon ko siya kung natata ang sayang boto dumantabi sa House Bill 4058 mga tugang no, yan po ang General Appropriations Law bill pala kan Pilipinas talay pa man na-approve, nagboto siya kino nata, di ba ano ang mga rason yan baga may mga embedded na mga may mga may mga project, may mga budget baga dyan na parang nga sa distrito. Pero ang representante, mga tugang kang Premier Distrito Kanalbay, nagboto po siya ni no. Nata daw. Yan ang gusto tang ihapot, tabi, yan gusto tang ihapot mga tugang kay Mayor Crisel Lagman Luistro. Baka lamang makauron tango niya na aga, nakontak mi kaswapon. Ang sabi niya, saga na sa nangayang alas 8, nin aga,
busy mga tugang ang congressman kam Premier District o congresswoman representative kam Premier Distrito Canalbay. Hello? Hello po, good morning. Good morning, ma'am. Yes po. Sir, pwede po mag-brief. Sige po, ma'am. Go ahead po. Go ahead. Gusto ko lang i-congratulate sa kuya. Aha. Sister-in-law. Iyo po. Maria. Yeah. Maria. Yeah, madali lang po. Yeah. Yeah. Okay. Iyang pagkapasar bilang isang principal. Ay, wow. Congratulations po. Okay. Po sa Albay Division. Opo. Okay. Salamat po. Salamat, ma'am, sa pagkapod. Salamaton. Alright. Yaw na mga tugang si Representative Crisel Lagman, ha? Para po hapot untakan hapot niya to kasuhapon na napinunan si po sa tuyang programa. Congresswoman Crisel, maray na aga po. Maray na aga, VP Henry, sagapos po na nakatutok sa DCGB. Good morning. Mas kanong oras talaga ika, Congresswoman Apudan, talagang ang boses mo, talagang live na live, ha? Alive na alive, ha? Good morning po. Feeling ko, ang kahurong ko, Madam Daraga. Opo. Talaga, ha? Nang bula pa ngayon, ano? Okay. Yung nga ni, agang amay. Agang amay. Okay. O Mayor, Congresswoman Tabita, paano kay may nabasa akong press statement nindo na ika po nagbuto ka kino duman sa House Bill 4058 o ining sa tuyang General Appropriations Bill. Pwede po ma-explicar kung dahil ka po nag-uyon sa sinabi ng budget for 2026 po, Congresswoman? Yes. Maski nga ni po, VP Henry, dakol na silang pagbabago na gineribo, no? Number one, naging open to the public. Opo. May commitment sinda na pati ang BICA magiging open to the public. Live streamed, tapos na mga deliberations. Igwa kami ka mga copies, unlike before, na daing mga physical copies, ka mga bills on second reading and third reading prior to the approval. Nagkaigwaman po pagbabago sa budget, no? So gapos sa mga nahiling ninda na identified as insertions duman pa sa nasa President's budget sa NEP or National Expenditure Program, inarali ninda. They made sure na ang priority kang budget nasa education, number 1, number 2 sa health, and then number 3 sa social services. And mukhang for the first time ganon nga ang nangyari sa budget. And yet, I voted no. Yun. No? Yeah. Oo. Dahil naandun pa rin yung pinaka-crucial na source ng corruption. Which is the unprogrammed funds. Okay. So, every budget ni Presidente, may proposal talaga siya ng program funds. Ang ibig sabihin niyan yung may cash backing. Yeah, may naka-allocate na pondo. May pondo yan. Okay, or na-anticipate na kung ano ang magiging source of funds niya. So, kaya naka-line item siya. Hindi siya lump sum. Okay? Most of them are line item under each department. Okay? So, meron din naman talagang unprogrammed funds. But historically, itong unprogrammed funds na may provision kung paano lang siya magagamit, no? Maliit lang yan. Para siyang contingency or standby fund. Ayun. Okay. Pero, kung nagpukaw po si Speaker Romualdez and kung nag-approach chair po si Congressman Saldico, lumobo siya. Ayun. Okay. So kung ang President's proposal was only 200 billion, ginawa nila initially mga 500 billion. Ayun. That is for 2025 budget po, Congresswoman, ano? 2025. No, they started it with the 2023 budget. Really? Okay. Sige po. Okay. So maliit pa nun. Tapos nag-2024 budget, yung proposal na 300 billion, ginawa nilang 700 billion. Kaya nag-react na si Congressman Lagman noon. Sabi niya, you cannot propose to change you cannot change or add to the proposal of the President. May it be programmed or unprogrammed funds because constitutionally, in the Constitution it states that the President will propose a budget and the Congress cannot add. Okay. Kaya ang pwede lang gawin, mamani-obrahin natin, ililipat natin ibang pondo sa yung total amount
remains the same. Okay. Pero ang ginawa po nila noong 2023, 2024, at 2025 budget Opo. ay ang lalaki ng unprogrammed funds. And Okay. alam naman natin na nag-give siyang cost ng financing doon sa mga insertion ng mga projects. Katulad Okay. ng ongoing natin dyan sa Cagaray Island. Oo. And dyan nasa Santo Domingo, ang source of funds ng mga ongoing projects dyan Opo. were the unprogrammed funds of 2024. I see. Okay. So, Congresswoman, ini po na sa imong pinagbotohan ninyo, ini po sa budget for 2025, tama po, na Ako po, 2026. sorry, 2026. Nego po kinakapalaman na unprogrammed funds, ano? Pwede po maaraman kung Right. pera pong bilyon ito na yaon dumanagero. Dahil mo po inuyunan, dahil lang ta source in corruption. So po sa imong yan, statement. ang unprogrammed funds nasa 243 billion. Okay. Opo. 243 billion. And ang changes na ginawa nila sa unprogrammed funds are the following. Number one, Opo. sinabi nila na wala ng local infrastructure projects dyan sa Okay. unprogrammed funds. Oo. Okay? So, ang ibig sabihin, puro lang daw siya foreign assisted Opo. and parang social services in case of emergencies. I see. Pero, pababasahin mo yung budget, naandun pa rin yung infrastructure. Kaya parang hindi siya tugma. No? Opo. Kasi iba ang sinasabi ni Apple Chair, Mika, doon sa nakalagay sa mismong libro. I Kako, see. baka naman typo error. Oo. Pero naandun pa rin siya. But the fact is, ini mga flood control projects na pig-investigate ngunyan, Opo. a number of them, a number of them were inserted. So a number of them also were charged against the unprogrammed funds. Opo. Congresswoman, yung unprogrammed funds, sabi mo nga ni, you are conscionably disturbed kampadagos na Yes. yaon so presensya kan unprogrammed funds Right. appropriation. Oo, Sisay po kasi ang alam naman nag-implement. natin, yan yung naging source Oo. corruption. Yeah. Oo. Saan po ang naka-charge tabi, Congresswoman Buda? Sisay po ang ma-implement ka ang tabi? Asiyan mahugot kaan Yes. para yan implementar Okay, po? Okay. Sige. Para po masabutan Yeah. sa mga tao, magbudakan sa tuyang na mga listeners. Opo. Okay. Ang unprogrammed funds po, wala pa yung cash backing. I see. Okay. Hahanapan Magkakaroon lang pa. siya ng cash, magkakaroon lang siya ng pondo at pwede mong gastusin siya Opo. if, number one, may savings tayo from the previous years. Okay. Kung naka-generate ng savings. Okay. Number two, mapopondohan din yung unprogrammed funds kung may mga bagong tax revenues naging mas maganda, dumagdag yung ating tax collection. I see. Okay. So meaning po, Okay? may hahanapan ki pondo ini pero gari sa hiling mo po, 'di ba? Gari may assurance na mapupunduhan ini in the future, tama, Congresswoman? Lagi naman tayo. Nangyayari merong- na napupunduhan. Oo, tax collection. Lagi naman. Kaya nga, ang ginagawa nila, dyan naka-parking yung mga projects na pet projects ng mga ibang legislators. I Pero ang see. nangyari Okay. ng 2025, gusto nila maging sigurado na mapupondohan kaagad yung projects nila. Ang ginawa nila, yung nasa unprogrammed funds, no? Yung nasa unprogrammed funds, Opo. inalis nila. Ay, Okay. sorry. Oh. Yung nasa program funds, katulad ng mga pambayad sa equity, sa mga foreign assisted projects, yun ang nilagay nila sa unprogrammed funds. Para yung kanilang mga pet projects, yun ang nilagay nila sa program funds na may pera na. I see. Di ba naalala mo yung mga bareta na Yeah. ay dinivert yung pambayad sa mga sa equity para sa foreign assisted projects ay napunta sa unprogrammed funds na wala pa namang cash backing. O Okay. tinapyasan yung pondo ng ganto para nilagay sa unprogrammed at yung pondong existing nilagay sa mga flood control. Opo. Kung medyo curious lang ako, sa budget po nakapalaman diyan sa pambayad ta sa debt, foreign or local debt kang Pilipinas. Ikaw kaya allocation po Yaon dyan. yaon siya sa budget. Opo. Pero off limits na ang Kongreso dyan. I see. Ang ibig sabihin, Oo. ang pambayad sa utang natin Oo. automatically appropriated. Iyan. Walang say ang Kongreso. Yeah. Pero naganglas lang ako ta, every year baga po nagataas ang utang ta. Ganun man nagbabawas tabi Kasi ang Congresswoman. nababayaran lang natin, interest.
umay. May problema pa. Pinangungutang pa natin yung Oo. pambayad sa principal. I So we see. are financing, Oo. financing the payment of our principal Opo. by taking out new loans. I see. Okay. Okay. Pero is that not it does not necessarily mean po na ang Premier Distrito day po tama ba kung correct me if I'm wrong tabi na day kinaka-appropriate para duman sa program funds para sa Premier Distrito po? Ay, dahil po, kapag sa district. Gabo sigwa. Ayun. Okay. Yes. Okay. And maski mag-no ka sa budget, hindi nila po pwedeng kastiguhon ang sarong distrito Yan. dahil sa imong paninindugan. Diba? Oo. O, kasi talaga naka-appropriate yan para sa development ng lugar ta. Ayun. Okay. May May mga pinasabi ninda, nag-no ka, day ka ng Yeah, budget. correct, Hindi correct. po pwede po yun. Ayun, opo. May mga priority po kita for 2026 sa First District tabi, Congresswoman? Actually, completion ka mga pinoronan na hinarali ang kipondo. Ayun. No, kan 2025. Opo. Okay, so kadaklan po mga structures, mga buildings. Okay, ang satuyan na so completion kang Tobacco Museum and Cultural Center. Okay. Completion kang satuya po na dakulang covered court para siyang amphitheater, no? So satuya po ng mga bypass roads, diit na sina hinali magasupondo kaya niya pigre-restore ta para matapos ang mga tinampo. Connect na po iya sa Tabaco malilipot, no? So mga hihirahayon po ng mga tinampo dyan po sa Bakakay. Opo. So roads, bridges, and then buildings. Ayun. Mga community colleges, mga Opo. barangay multipurpose centers, yan mga laog sa tuyang budget nun yan. Ay, si opo. Congresswoman, din na pa kung hapot, baka may gusto ka tabing sabihon sa mga taga First District po. Ako nauugma po ako dahil kang pag-uli ko tapos in-explain ko sa mga mayors ko budget na nahiling po ninda na talagang may rason man kung nga ako nag-no, but I also assured them na yaon na sa kuya po na pagbantay sa budget na hanggang BICAM and passage sa Bicameral Conference Committee report ay naandyan pa rin yung atin pong mga proyekto at mga programa na nakalaan para sa kanila. Na may good news man ako dahil ka nakahon ko sa DPWH, tibaad po, tibaad, no? Di ako nag-assure, pero tibaad po, so amounts na nahali sa tuya dahil nga ni, di ba pinakiaraman sa budget, VP Henry. So ang nagluwasan na talaga, around 30% para sa First District. So 70% considered as red flag project. Dahil identified nga ni Sinda, tuman sa mga, medyo questionable, no? Na mga inserted projects or mga deviation from the original NEP and HGAB. Ngunyan, sabi ko, that 70% na madi-deprive ng First District. Hindi naman namin kasalanan. Yung mga identify ni Papa na talagang dumaan sa tamang proseso ay itinanggal. Ay sabi niya, don't worry, sabi niya, but we will try to find funds para sa mga priority projects na nawala sa inyo. Opo. Congresswoman, salamaton pong maray. Ingat po kamo dyan sa Metro Manila. Thank you so much, Kiki Henry. Good morning again to all. Thank you. Thank you. Goodbye. Mga tugang, Congresswoman Shelo Crescel Lagman. May kinaraman po sa nagkaper ang hapon niya to. Malibong ka na, program funds, munang ko na nasabutan, Ronald, na ang program, ang pigasabing program funds, yan sumay naka-itemize dyan sa budget kan sa tuyang nasyon. Pero pag sinabing unprogram funds, di palan iyan ki budget allocation, nakagari binugtak sa na dyan, pupunduhan iyan mga tugang hali sa taxes kan sa tuyang gobyerno na nakukolekta kung saan iyan. Pero medyo may kwan baga, gari may gray area. Nataman ka din may bugtak na sa program funds kung igwa ka na po foresee mga tugang na budget kan gobyerno na malaog hali sa taxes kan publiko. Di ba? Natanay man sisingit naman. So yan tabi ang medyo nasabota. Ano yan unprogram funds? Dahil man pala nang gipundo, pero pipundohan. Kaya po pag inimplementar dahil puro pundo. Dahil puro pundo. Duro-diretso po mga tugang ang sitwasyon sa satuya tabi na palibot. Okay? Diyan tabi ang paliwanag dyan. May kinaraman dyan sa isyong yan.
ngunyan na sa mga oras na ini, kundi ako nasasala, ang sentro kan Legazpi, mga tugang hanggang po dyan sa Gaisano. Hanggang po dyan sa Gaisano, mga tugang ang sentro po kan sa tuyang syudad. Closed ang main road diyan po, ha? Sarado po ang tinan po dyan. Kaiba si Henry. May parada po ngunyan na sa mga oras na ini. Hindi inuumaga. May parada po alas 8 nin aga sa assembly area. Diyan po mga tugang ginibo sa St. Rafael, yan na Peñaranda Street. Nagparada sa Drum and Lyre Core Competing Schools. Hali po dyan sa sentro, pasiring sa Gaisano. Tama ka kay Guaki, competition tabi dyan sa Gaisano Compound. Yan. Kaya medyo matraffic dyan ngunyan, tabi. Buli dyan na hapon, gusto ko lang i-reiterate sa Indo, dyan na hapon tabi, alao naman ang parada, hali duman sa Cruzada, sa Lacandola Drive, o yan baga sa may Forbes Academy. Yan, ha. Pasiring po ang rota dyan sa Peñaranda Street. Pagabot tabi sa Peñaranda, sa Ramay Ramon Santos Street, matuo, pasiring sa Orosite. Pagabot tabi sa Orosite, mga tugang mawala, diretso po dyan sa Quezon Avenue. Then pasiring po dyan sa stage na po sa Ampangan kang Liberty o LCC Mall. Tabi, ano? Kaya dyan po yan, mga tugang na mga aktibidad na yan, magkakahiriling po nindo, ngunyan pong alda. Aramon tanawan mga dagdag na report. Hali po dyan sa luwas. Angel Mustasa, may bareta. Yan po ini dyan sa ginigibong maritime procession ngunyan pong aldaw. Angel, good morning. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa mga parantabay. Luway-luway nang napupon itong prosesyon kan imahe ni Saint Rafael San Rafael de Arcangel hali duman sa Ibalong Park Pavilion. Pasiring kami ni VP Henry sa Fishport ng Legazpi City sa may parte kan sa Wangan Park Barangay Dapdap Legazpi City. Dahil ang tadig DVP nakadaong itong taksay na sasakayan kay ning imahe ni San Rafael at ni Fatima. Nagkaigulang VP Henry inindate na mga anunsyo si Kapitan Eric Sima Brizuela na pamayukan Barangay Pastoral Parish dahilan sa ito palang VP Henry, dapat may duwa pang taksay. Inibaga kaya VP Henry na taksay, karining sakayan pandagat na may kakayahan na mag-sakay ni na dakul-dakul na mga personahe, so mga persona individual. Alagad, may duwa VP Henry na day nag-abot digdi dahil lang taan paliwanag, iyo itong makaliis ngayon ka itong bagyo na antala itong pagsisira kan mga parasira ka. Nagkataon VP Henry na sa duwang taksay na nakatalaan mo na magpartisipar digdi, iyo nasa lawod mo yan. Kaya mo VP, ang tarong taksay lang anigi ang gagamito na sakayan pandagat para digdi lang sa imahe ni San Rafael. Pero itong mga saralay na, sa mga ibang santo, kan man ibang mga barangay, and ipig sakay duman VP Henry sa sadit na sakayan pandagat, dahilan VP bako gabos na mga niyaong digdi sa nagpartisipar kasubago sa banal na misa, and mga kaibahan duman sa maritime procession. Ang ruta da VP Henry, sabi ni Kapitan Eric Brizuela, paghalidig di sa may parte kan Freshport sa Barangay Dapdap, mapasisiring dyan sa may parte kan Barangay Lamba na dati naman na sakop mo yan kan St. Rafael Parish mo yan, sakop na yan kan Santo Cristo Pasay Parish. Asin paghalidig duman sa may Barangay Lamba, mapasiring naman VP Henry dyan sa may parte kan Sabang, Padang. Paghari duman sa may Padang, mabalik ni VP Henry sa may Legazpi City Martyr kung saan nagahalat duman VP Henry sa mga imahen na manibaybang barangay na dahi nakaibahan duman sa maritime procession. Sa ngunyan VP Henry, padagos paan ining foot procession, pagsiring sa may Fishport, kung nadagong po nito, nagkakaigwanin kantada, itong tiga-kantada baga VP Henry so sa kay San Rafael. And duman sa lawod, nakasakay na itong mga iba pang mga imahen, kaya ba itong mga parokyano ninda, mga residentes kan manibaybang barangay, mantang naghahalap na sa nasing VP Henry na makasakay man, ining imahe ni San Rafael duman sa sakayan pandagat na intended man para sa inda. Para man VP Henry, masiguro ang kaligtasan kan gabos, may gutligdi kasi bago pa na seguridad, na ipiglalatag kan sa Public Safety Office sa pangilat po yan ni Sir Octavio Rivero. Yaon naging nakaantabay, nakasabay kita ngunyan sa
auto sa Tascocan Task Force Kayusan headed by Sir Andy Marbella. And then sa kaduman sa kadagatan Sir Henry, yaon duman sa patrolyan na ang mga personahes gamit itong sa indang water access ang mga personahes man ka na Coast Guard District people, partikular na ang Coast Guard Station Albay sa pangyayatan ni Captain Alejandro Arica, at ang mga personahes man hali sa Philippine Navy, partikular na ining Naval Forces sa Southern Luzon. Sa presente VP Henry, palalawag na kami digdi sa mismong fish port kan Legazpi City kung saan turtod lang ibabalyo na ining imahe ni San Rafael duman sa mismong sakayan pandagat sa taksay na gagamiton para turtod man VP formal ng paunan ining Grand Maritime Procession kan bilang pagtao man in honor sa kapiyastahan po ni San Rafael de Arcangel na iyuman ang patron kan Legazpi Port District. Okay. So yan VP, mabalik na lang ako turtod-taod. Sitwasyon kan panahon di VP Henry, magayon na Ganun ka na panahon, no? Marayo ng luwas kang aldawad, eh. Ha? Opo. Marayo luwas kang aldaw. Oo, magayon na VP ang view dahil ang tanahiling ang vulkan mayon. And so far, so good. Nakaantabay ang gabos ng mga personahes para masiguro man ang kaligtasan. As in, mahiling mo talaga, VP Henry, so mga debotos, mga parokyano sa all ages ang nagpapartisipa rin di po pa sa nakasubago sa banal na misa. And at naman, na nagpasalamat si Father Maui Murillo ang Kura Paroko kan St. Rafael Parish sa, syempre, duman sa mga nagtatarabang sa Barangay Pastoral Council, sa lokal na gobyerno kan Legazpi headed by Mayor Hisham Ismail, nakasubago nga din nag-participar man duman sa banal na misa. And then kay Consehal Joseph Philippe na iyong committee chairman kan Legazpi Port District Fiesta. Okay. So yan VP, na kami ni DVP sa mismong port, ihahatod nilang sa mismong port na. Naghahalat na duman VP Henry sa may inut-inutan. Itong port ka nga rin. Gamiton. Baka sarapurapo ka muna kadalagan. Ay, VP, sa Legazpi Port po. Port of Legazpi. Yes po. Duman po sana baga VP Henry mababa sa may Legazpi marker. Pero kaya masadsad itong sutak sa nagagamiton. Ang medyo karayom na yan na aurarom na parte kan dagat. Iniligdi sa may Legazpi Port sa barangay sa Dapdapa, Legazpi City. Okay. So yan VP Henry, ang mga istorya sa paligid sa luwas, sa padal silang nakaantabay di taon-taon na hindi kapag-pasiparan ni ining Grand Maritime Procession. Angel Mustaza, this is the news. Salamat Angel sa report. Hali po dyan mga tugang sa Katahawan kan dagat. Sampangan po mga tugang kang Legazpi City. Ano nga po nga, Albay Golf yan, di ba? Albay Golf yan. May kinaraman na kaantabay sa pinagigibo mga tugang na Maritime Procession. Ngunyan tabing daw, may kinaraman po sa fiesta ni San Rafael. Alas 8:22 oras mga tugang sa Pilipinas, asin po sa DCGB. Let's go! Magbabalik ang hapot, makalipas lang kan mga patalastas. Ang mga paretang ini, hatod sa Indo kan mga binasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Piolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatid ng PhilHealth ang mas pinalawak na primary healthcare package para sa lahat ng Pilipino. PhilHealth Konsulta. Magparehistro na sa pinakamalapit na konsulta provider para sa inyong health risk screening at konsultasyon. Maaaring maka-avail ng mga gamot at laboratory test batay sa rekomendasyon ng primary care provider. Pumunta sa aming official website www.philhealth.gov.ph para sa mga detalye.
Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH, katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Serbisyong totoo, produktong garantisado, madaling kaulay at sindakol na rekomendasyon. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Bumisita sa Uno Plus Facebook page. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan ganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klarado ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, Skilis at tortapa. Isabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Portion siomai is the best, at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo, worth 50 million pesos ang ipamimigay. May GCash araw-araw, 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Per DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manungod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta.
Pamunta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Sumali na at maging maswerte sa Willie & Sons. May papremyo sa Resibo Raffle Promo. Maaaring manalo ng appliances at gadgets sa inyong lumang resibo. Para sa aming mga loyal customers, hanapin ang lumang delivery receipt hanggang December 31, 2019 lamang at ipa-photocopy na may malinaw na detalye, delivery receipt number, date of purchase, name of customer at ilagay sa loob ng long white envelope at isulat sa likod ang inyong customer name, complete address, NTC registered cellphone number at pirmahan. Ihulog ang inyong mga entry sa mga sumusunod na tindahan ng Willie & Sons sa buong Albay, Sorsogon, Camarines Norte, Camarines Sur, Virac, Catanduanes, Masbate at Katayngan. This promo is from October 20 to November 30, 2025. Raffle draw on December 12, 3 p.m. at Willie & Sons Tech Zone Albay. Ano pang hinihintay nyo? Sumali na at iuwi ang maagang pamasko. Para sa mga detalye, i-like and follow ang Willie & Sons FB page. Per DTI Fair Trade Permit Number DTI-R05 NP28-04 Series of 2025. Basta Appliances, Willie's. Gusto mo ng astig na prints? Tara na sa OnStyle Graphic Design Services. Full sublimation jersey t-shirts and polo shirts, costumes, all uniforms, tarpaulin printing, signages, digital printing, and more. Name it, we print it. Visit us at OnStyle Albay, located at Barangay 3 EMS Barrio, Legazpi City. OnStyle Daraga, near Mateas Ginalas, and OnStyle Tobacco. Message us today on Facebook. OnStyle Graphic Design Services. Your print, your style. OnStyle. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraantabay? Download na! Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Always number 1, always DCGB, oras 8:31 An oras morning. hatod sa Indokang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. Sige, balik kita mga tugang sa programa. Report muna tayo. Hali po dyan sa luwas kasabay si Karen Ala. Henry 8:34. Lalaking hindi inuuna. Sa programa po nga nahapot, may pong aldaw ni Nueves. Antibispera po kan fiesta sa Legazpi City. Karen, good morning Karen. Yes, depende. Ang sa tuyang lokasyon para mientras, yaong kita digdi sa hampangan sa mall sa may land to business park. Dahil lang ta pinag-antabayan taman muna, ining drum and lyre competition kung saan pinagsisagibukan man iba-ibang eskwelahan na inimbitaran digdi bilang parte ka ining Legazpi Port District Festa. Ngunyan, sa impormasyon na nasusugan din si GB News, elementary as in high school category ang maglalaban-laban digdi. Bali sa elementary tabi VP Henry, tuluan maglalaban-laban. Talaga? Tenot, ang San Antonio Elementary School sa Tabaco City, ang Pilar Center School sa Putiao, Pilar, Sorsogon,
asin Kararayan Naga Elementary School sa Tiwi Albay. Ang high school category, 8 kabi ni Dipen, susuk ay mina 7 sa kuyang dato. Iyo ang Bonbon National High School sa Libon Albay. San Lorenzo National High School sa San Lorenzo, Tabaco City. Naga National High School sa Tiwi Albay. Tungkol National Comprehensive High School kan Donsol Sorsogon. Kumadkad National High School kan Kumadkad Castilla Sorsogon. Asin Flores Academy Incorporated kan Albay. Wow. May taga kumadkad Okay. Ngunyan, sa nasusog ka pang informasyon, magiging price kay ni sa elementary category, first place, 50,000 pesos. Second place, 40,000 pesos. Third place, 30,000 pesos. Ang high school category, grade 7 to grade 12, first place, 60,000 pesos. Second place, 50,000 pesos. Third place, 40,000 pesos. Mantang ang special award, iyo ang best marching band, best in uniform, best majorette, as in best band leader. Ngunyan, ang criteria naman for judging, ang harmony and rhythm, 50%. Marching, cadence, alignment, and smartness, 20%. Uniform, neatness, color, and smartness, 10%. As in ang visual effect, 20%. All in all, pag-ibigay 100%. Ang dapat na matungkit ninda, bigay para magkapag-campeonato ng first place ninda sa competition na ini. So sa ngunyang pag-ibigay maiwas na ang sinampukan sa Sandigansi. Dahil lang sa halos dengan ibig maabot sa 30 minutos, magastas man sa parada, pero yung pagpapiling bigay sa Land to Business Park. Madali lang sa mata, di man nag-exhibition. Ang information ko, ang exhibition, gigibuon mismo bigay sa Land to Business Park. To be participated by the elementary and high school participants. I see. Iyan sabi, So, ano tabi, Karen, di man niya sarado ang tinampo sa palibot, ano? Tas sa laog ginibo, an event? Sa laog kan lang ko. Sa inyang parte, sa inyang ginibo sa stage? Kung digdigitan, kung nakaangkang ka dito sa Pacific Mall, digdi sa website, kung sa inyaon sa mga insurances office ba gabiti. Okay. Yaon digdi. So, sa ngunyan, padagos ang program proper, surrounded inibitan rito mga magkapirang mga public safety office, pati mga LRMO, at in Legazpi LRMO, na nakantabay sila, in kaso may emergency na participant. Sa ngunyan, pinagsususog ka si Sir Danito Perez, dahil nagkamay nato akitang informasyon na sabi, nag-aaral na panikisnak. Di ba nagpun? May research na tulos. Kaya ako itong data, nag-aaral ako sa mga nagpun? May research na tulos. Tuto na natin. 8:30 pa sana? Mas tubig ka Tubig sana muna. Baka na man kasabay sa uroron? I-verify mo. Ako pang Hindi ka, Karen, di ka nagbalo na mag-intra sa pagiging majorette o minorette nga kang high school ka, college, kuwang ka, elementary? Kung elementary ako, nagbalo man ako, tuntun. Iyo man sa training plan ko. Sa ano? Pumpom baga. Pumpom girls? Saan kapot-kapot sa mga... ang kapot-kapot sa mga ginurunting na kuan na Manila paper? Yan, tama ka dyan. Pumpom girls? Dati, Natanay ka nagkapot ki baton? Di pa kaya kan kamot ko? Di pa kaya kan kamot? Saling ko, pwede ka man magkuang gayon? Mag-majorette gayon? Sa height? Pinipit? Medyo tipid lang. Pero sa tabay, gari, pwede ka man. Ika naman. Pagpupunan mo naman ako. Ay, sorry tabi. Pwede mag-sorry. Ganun mo yan, Vic Henry. Nag-prepare na ining San Antonio Elementary School. Jerome, pwede si Karen Jerome, pwede si Karen mag-majorette sa iling mo? Pwede? Pwede, di ba? Ano da sabi? Pwede na Gusto nag-service baga sa mga kwan pag may kwan? So unmarked sa baga maluya sana?
So gari ang step so Ipang civic military parade na klase. bako so pangkuan pang gara nga may dadarahon sa kunsain. Ay na. Benefitan di. Okay. Ang sitwasyon man kan panahon digdi. Medyo maduro dampo. Kaya sa bago nga ni, medyo nagturo tagiti. Pero manageable man, tangon yan, nagpulpa man. Okay. Ayan mo na ano report, hali digdi sa Land to Business Park, Karen Ala. Salamat Karen sa report. Dali po dyan sa luwas. 8:38 nin pagkaaga. Tapos ko na Ronald so kanko, liver aid ko ano. Tapos ko na. Tabaya sa Pilipinas ano. Medyo duman daw kita sa lado nasyonal. Ilingan nendo ngunyam bata ka sa buong aga, magmahunon ako pagkamata ko na. Kung ano naman so nakasabat akong bareta na so DPWH da tabi sa sarong division duman. Nasulo. Na itong division na ito, yung pagkasarahutan da na may kickback man na 1%. Mas muna sana di. May kickback man da sinda po na 1%. Mga tugang hali sa mga proyekto. Tapos sinda pa lang so nag-testing kan mga bakal. Aramon siguro kung so bakal matagas. Aramon siguro kung so utong so kung ano-ano mga standard na bakal. Sina nag-testing tabi. Nasulo ka sa hapon? Paano daw kita mga tugang mag-asenso? Garo sensado man kita gayon. So nagkakapira, ilingon mo. Bata, ako sa totoo lang mga tugang, pag ako minakanta, paminsan talaga, nag-route ang panahon, minauran. So iba, minauran mo na buda, minaba, bago magkanta. Puro ka naman niya kalukuhan na. Diba? Paano kita tabi? Sisay daw mga tugang na leader kan sa tuyang nasyon, an maka pakarahay kan sa tuyang pag-asenso kan sa tuyang ekonomiya, nakitang mga Pilipino, mga tugang, maging magayon ang buhay. Tan nagamaray man sa ng buhay, so mga darakula ang sweldo, so mga haralangkaw, mga tugang ang sweldo. Pero kita baga, sa mga nasa baba, mga tugang, nag-game yan, dapat makakuaman, tabi ko haralangkaw na sweldo. Kaya, say nagpupuon, dahilan po mga tugang sa greediness ka nagkakapira. Di ba? O sana po ma-address tayo ni. Sana po ma-address taan sa tuyang problema pag-abot kang aldaw. Si Saydaon maging presidenting sunod, yan ang hapot. Linga kita sa Bicol. So aki ko kan sarong aldaw, nag-uli. Deko, pipa aeroplano ko Ronald. Tangan niya ako, baratuhon na sa 2,000 plus. Ang ginibo niya, nag-bus siya. Nag-bus. Ay, oni na si Governor, may lang ha. Oni na mga tugang si Governor Noel Rosal. Takaw ron tango niya na aga. Governor, maray na aga po. Gob. Hello, Henry. Yeah, Governor, good morning tabi. Onder ka sa tuyang programa. Yes po. Apo. Gob, primero tabi, gusto mong i-congratulate ka sa imong nombramiento bilang chairman kang Regional Development Council MITI kan sa tuyang rehiyon. Ano tabi, Gob? Inaasahan mo itong tiwala sa imo nito kang presidente? Well, dahil man mataram yan tabi, Henry. Siyempre, do ba kaming tigpadara sa Malacanang? Opo. Yan po ang rules dyan sa RDC. Regional Development Council na duwa po ang ipapadara na from government, duwa man from private. Ang ibig sabihin, kung pinili kang presidente ang ma-chair government, ang magiging co-chair private. Ayun. May co-chair po, Governor, ano? Okay. Private. Kaya po, ining pagkakapili sa inyo, siyempre nakula pong undray ni Henry, ano? Primero, siyempre, si Henry Saruman yan na aloy ng servidor. Yes, yes. So, it's really a big opportunity. And gusto kong pasalamatan, siyempre, ang presidente. Opo, okay. Go with that po. Anong garo, siyempre, challenging baga po ang pagiging RDC chair, di ba? Kung paano may angat ang ekonomiya kang Bicol sa mga maabotan. Ano pong nahili mong direksyon tatabi sa maabotan daw? Yes, Henry. Ako baga, although kang ako napili kang 2019, ako baga pig-elect man ako kang RDC. Yeah. Although
pandemic ba ito? Iyo po. Pandemic, kaya di kita masyado nakabuelo, ano? Puro lang kami online. Oo. But this time, Henry, Opo. mention ko, ang RDC kasi, ang pigitukaran dyan talaga, so Regional Development Investment Plan. I see. Okay. Ini po ang mga pinaradalan na sa baba na mga plano nila na ilawag nila sa RDC bago inipunduhan. Opo. Oo. I So, see. ang ibig sabihin, talaga nag-agi ni sa proseso. So, ini po, ining RDIP, ining papadala sa Manila, para yun ang mga priority programs na pwede punduan for the year. Like, for example, next year, magibo kami for budget year 2027, ha? Opo. I see. Tapos na baga sa 2026, na-approve na ata kang House, no? Pinitukar na nguyang kang Senate, no? Opo. So kami, ang trabaho kami nguyang for 2027, ha? I see. Okay. So halos 2 taon na lang bago magtapos ang termino bilang mga elected officials. Ang gigibuhan mo niyan, ang gigibuhan mo sa 2027, 2028 budget, no? Yeah. As in, dakol pa man, Henry, dakol man kaming mga pigibuhan pa, like sa mga flagship program, no? Pigmi ko baga pigtataram, Henry, we have to have an efficient na mass transportation. Yung po ining PNR ta. No? Correct. Kahit one, Henry, de kita mawalat digdi. Yan nahiling ko na medyo napapabayaan. No? Kung ako ang chair, katubaga, magayon na so mga plano na papatangong kita kang China. Yeah. Sa matter of fact, nagpuon-puon na ka ito, masih pandemic. Sige-sige na meeting me. And gabos na mga areas, si Pocot, gabos yan na Ralaugon. Talagang magayon na sa discussion. Medyo lang talaga na, ito, day na dagos. Kaya ini ang gusto ko na dapat ang RDC manindugan na talagang ini ang kepuang pang Bicol kung gusto ta na mawala ka sa poorest region, no? Because Henry, yun yung pinapuntang yung mobility, yung sa connectivity, as in ang pagpadala ng mga produkto alin sa mga probinsya, no? Kasi ang train iyo pa ang pinaka-cheapest means of transportation. Oo. So gari maski pagatabi gubinot kang panahon, pag nagtoko si Presidente Rodrigo Duterte, etc. Priority man ini, pero gari medyo nahirapan po mag-implementar kang proyekto tabi, Governor. Pagdiling ko, kahit pa sila mga priority, kaya maninika national government. Pagdiling ko lang, dapat lang i-priority, ipaglaban kan mga members na yun ang kay Puanta, no? From Daet, Pangkam Norte, Kamsur, Albay, and up to Sorsogon na ang plano kani, Henry. Yes po. Hanggang Macnog na nga ni. Yung plano kani, kaya ako RDC share. So gusto ko balikan ini. Pero siguro, pero yaon man sana ini, kay Pon lang siguro ini i-follow up, no? Ipusinikan sa tuyang RDC. Opo. Gob, ang saro baga sa although yan PNR magayon pag nalabos yan ta. May mga plano nga baga no, dapat nga 5 hours na lang, 4 hours na lang ang dalagan from Manila to Bicol. Ano pang hiling mo kayo na South Road ta na medyo haloy-haloy talaga ang pagkapakaray kayo ni Tabi from Manila to Bicol? Actually kung yan, Henry, di pa lang ata natatapos. May pigigibo na yan. Sa Cubex, may pigigibo na. Ayan, yung expressway, di ba? Expressway. Iba na baga from Manila na although may may toll in yan, no? May toll in. Pero magayon ni Henry dahil may choice na kita. Apo. Ini ang saro sa mga reparuhon ta kung ay na yan, no? Then baga going to from Manila tapos Quezon, then Bicol, no? Banga ini Henry sa pagkakaaram ko kanang chair pagkato banga ito Manila to Quezon, then Quezon to Bicol, then Bicol from Naga to Legazpi. Nag-iba ito apod na sa bago bagang pigigibot naman ng tinampong so sa parallel na ligi sa main road ta. Para ma-trim down ta, as in may choices ang sa tuyang mga motorista. I see. Opo. Ano pag ibang priority tabi na pwedeng makatabang para sa development ka Bicol na hiling ko na pilitang balikan? Sabi ko nga ni inibaga ining sa tuyang airport, no? Bako sa ining airport pa kang so BIA Bicol. Ining BIA kay po ni i-post ni kang RDC na magkaigwanay ni ki regional flights. No?
meaning kang regional flight, so sa Asia man lang. Yeah. Maski International Southeast flight. Asia. Mm-hmm. Okay. As a matter of fact, nag-ulay na kang Cebu Pacific. Pagipustang una ining Hong Kong. Ito ini ang dahol na, kumbaga may market na ini. Apa. Ang kung pala, Henry, ang mga airlines, pigiling man, nag-consider na survey. Yeah. No? Sabi ko nga ni, ang mga makusog dyan, sa ngunyan, sa mga Pilipino, ang Singapore, di ba? Yeah. Singapore, Japan, yun ang mga makusog ngunyan, Hong Kong. No? And hopefully, no, magkuhan na ini. Talagang mahiling kang Cebu Pacific na ketuhan ka na may market ang Bicol. Tabako sa na po ini Albay, no? Pag nagkaigo po digdiki mga international flight, maga-materialize ini dahil yaon sa Sorsogon, even Kamsur, even Masbate. Kasi pera ni ka na, Henry. Yeah. Even Katanduan, masakay di, dakulaw ng market po ini. You're talking of more than 5 million. Okay. Then, actually, Henry, pakulong kita mga airports man na pili man tabangan. So, lalo na ining Naga, siyempre, although nagagamit na nga na ining sa tuyang kan mga taga-Naga dahil maluyang nga niya, no? Kulang ang flights duman. Mas nga ni, so mga leader nagkakairaling ko digdi, nagagaramit digdi sa tuya dahil nga ni, wala masyadong efficiente sa Naga Airport, no, dyan sa Pili. So ini itabangan taman and so mga iba pang mga connectivity. Then ang sunod dyan, Henry, ining mga seaports siguro. Ang saro sa mga dapat i-elevate, no? Lalo na ining Pantaw. Ang Pantaw Port baga saro ini sa Madaras to yaki mga economic prosperity dahil ano yun yung pigadalan. Ini baga Henry Pantaw open ini sa Cebu, Visayas, and of course Mindanao. Ini ang dito na gagamit sa ngunyan. Nasa pagiling ko, it's high time because talagang medyo hirap kita sa pagdara kang epektos. Mahal, no? Grabe ang handling. So ini Henry, pigit po nang tanah, mas pa ako naapili. Pigiparailing ko na ini Henry na sa tuyang Pantaw Port. Nasaya, no? So saro dyan na mapakarayon ta ang kinampo. Dahil malawag dyan Henry na truck dahil ang elbow kan mga kurbada. Grabe. Aralang kahong pati. Basta ang ginibukay dyan, basta lang maagihan. Dahil pwede pa lang Henry. Yan, lipit ng PPA dyan. Aralang kahong pati ang kuhan kurbada dyan. Pataas pati, may mga bulod eh. Pigiling ta muna. Araw kan pag dumang ko sa mga ibang lugar, kung talagang ding araw ka na mga, pag may bulod, rirarom nila, gigibunin ng tunnel, tapos maluwas na naman. Dahil man sukay po ng tunnel ka po. So mga aralang ko sa na, minsan, dahil na ang ibang bansa, hindi, iba na ang technology nila. Araw na kita. Kita bibo ko, para kapta, grabe ang distroso. Sindihan talaga. Kita nila. Pero kita lang ini. As a matter of fact, sabi ko sa Local Development Council, provincial na, sa mga elbow, kundi pang kwarta ang kundi ng kwarta ang DPWH, yung pamangtang development plan. So mga kurbada, pakarayon ta, no? It calls us about ining mga kurbada from Pantaw paluwas dyan sa Libon, no? Para magamit na lang Henry yan because kay po na yung kang Bicol, bako sa na kang Albay, tanganing sumang alis sa Masbate, alis sa Cebu, alis sa ibang lugar. We can even go for bagang going to Aklan, sa Boracay. Pwede kita dyan. Pwede kita dyan. Bukas na bukas dyan. Kaya nga ni, nasasayang lang talaga kita. Yun po ininsaro sa mga tutukarunta. Then, of course, Henry, ining bagang power, sa mga power, ining electrification ta, ini ang gusto ko man na ilaog ta. Like, usan na yung Aleco sa mga iba pang mga, kasi ang power is very crucial sa development. No? And siyempre po ining mga infrastructure na na-mention ta sa Regional Development Investment Plan. Ini ang pinaka-importante na mga plano mo yan, Henry, ini bagang kararibukan ta. Mawawala ini Henry kung ali ini sa RDC. No? Like for example, last year naput ko, so RDIP, anapunduan sa na 50%. So ang ibig sabihin, dahil nasisimbagan sa mga tunay na like sa mga tulay, tadakulang kay mga request, no? Na importante yung mga tulay, na pagkiling ko dapat priority. So mga tinampo na dapat priority. Di ba? Kaya ini po ang nailing kong talagang tututukan ko. Ini ang aloy ko na sabi ko, ako mapili. I would like to assure the people na I will do my best na
as mentioned by the President, pinapod ba kami sa Malacanang Iya po. na ang mga proyekto niyan talagang ibabalik niya kabo sa RDC dapat mag-emanate. Wow. Ang ibig Oh. sabihin, yun man talaga dapat ang basihan kang pagpundo, pigapod ang General Appropriation Act, dapat Opo. talaga sa mga development projects ng mga regions, ali dapat sa RDC. Opo. Governor rin po official ka na matukaw bilang RDC Chair? Actually, hindi, pagka nakalagduman, I have to be informed within 7 days. Opo. Then I will take my oath. Di ko lang alam kung kunwarin. I will still meet with Director sa DepDep. Oo. Oo. I see. Then, pagkauli, may maaraman ta, Henry, kung digdi ang auto, kung sa Malacanang. I Sarap kami see. ng mga Opo. Regional Development Council Yeah. Chair. No? Opo, okay. Gob, maiba po ako lokal naman kita sa probinsya Canalbay. Tamay report si Jimmy Cansaro, na-confirm ko man sa post mo, nagawa na kitang bagong CT scan sa Albay Provincial Hospital, sa Jose Pinabil Montiduran. Hindi supig pa pangaturugan kan mga taga dyan sa lugar na yan. Kumusta po ito? Fully operational na po ito, Governor? Fully operational na. Opo. And ihabol ito sa November 26. Okay. Pati po itong siga, arugman ka ito. Igwaman, CT scan. Ready naman. Oo. Aloy na nga nito. Oo. Ayan, Henry. Oo. Aloy ito. 3 years ko nang naikabit ito. I see. Okay. Sayang nga eh. Pero Bata hindi po gari, sa JBDAP, gari Gob, may pinatisting kang pulis naman. nagdurulag. Sabi ko, sige, kaya lang nagdurulag. Iliw ko, kung iliw niya ako supayo. Kaya tara ko, Ini Henry Tabi is 32 slides. No? Ay, dako na. Medyo kanini klarado ini ah. Mare. Although ang pinakakawang ko 64. Opo. Pero maabot kita dyan. Yeah, okay. Medyo mahal na kaya itong 64. Pero Okay. maabot ang panahon, ma-elevate kita dyan. Yeah. Ginina mo na. At least, tigwa kita na. 32 slides na. Oho. So, dakulang bagay na sa mga indigent patients ta. Opo. Ngayon, dakul bagay Henry, nagkasarabi kong libre. Pag inpatient ka po, libre yan. Libre, correct. Oo. Libre po, kasarabay po. So, outpatient ta bagay, kung nakatang i-consulta, Yeah. Halos libre naman gabos eh. Kwanta, libre yan po. As a matter of fact, sabi ko nga ni, kaya po naalagaan tang mara ito para dakul kitang matawan ki serbisyo. Opo. Gob, may pangaturugan ka po ng gabos na hospitals na under provincial government mabungtagan tapo kan CT scan na yan? Well, di man kepohan. Oo. Kepon siguro, may mga duwa pa akong pigiling. Pwedeng naaganta ang piduran, tadakulaong yan. Opo. Yan, mga darakula yan, manito. Mga darakula yan ng mga I pilitang malagan. Opo. Pero sa ngunyan, ang target talaga, ining duwa lang muna. Ayun. Because ini Siga. ang aling tang dakulang district hospital. Siga, that will cover the first district. Opo. Then, JBDAP will cover the third district. Ang second district baga, may pagkatang district hospital kaya sabi ko ano ang manito. Iyo po. Pwede tayong dibuhon. Iyo po. Oo. Or pwede tang pakiulayan ang Legazpi Hospital, no? Yan ang nahiling ko na pwedeng i-convert to region to district hospital kang second district. Tayo man sana nangyari, Henry. Yeah. Diyan sa Legazpi Hospital, dahil yan mga taga-rapo-rapo. Iyo po. Totoo. Tayo man yan pwede i-deny yan na. Tayo mo yan pagserbihan. No? Pagiling ko ang Legazpi Hospital, tali naman kita mo yan for the moment. Pagiling ko ang Legazpi Hospital, tabangan lang yan. Iyo. May pinagibo baga ako dyan na another building bago baga nagbaba si Mayora. May mga rooms yan, may dialysis, may CT scan man po yan, kompleto man yan. O kung sana mailag ito, no? Mabayaan ta yan. Kaya Henry, sabi ko yung plano ko na i-convert yan as district hospital, madagdag na kita rooms, I think another 40 bed to 50 bed ang idadagdag ta ko ta. Diyan magata 4 floors yan. No? Pero anyway, yan po, saro yan sa pilitang i-request yan sa city government kan Legazpi. So may posibilidad Gob na nga magkatabangan ka ang probinsya Budan City Government o Legazpi Tabi sa maabot na daw? Kasi nailing ko, dapat bago magduman sa BRTTH, may tulungan na kitang makusog na hospital. One in first, yung ano yung Siga, one in second, in Legazpi Hospital, and one in third, in Pinagpagtang JBDAP. Yan ang pinakalbay probinsya. Dakula, Henry, ito. Itong JBDAP, Henry, first and 2 floors muna. Opo. Ano mo, Henry? So building ko ito Gob na, di ba nakula na itong building, itong white building duman, operational na po ito nila? Hanggang 650? Yeah, correct. Henry, Nakula nito eh. Kaya ka ito?
Kulaon. Actually, Henry, pagaling ko, okay man ito. Masin na kulaon mo yan, you're talking of the future na. Opo. Maabot kasi ang panahon, Henry, maabot siya sa 800 ang pasyente ita dyan. Oo. Ngunyan nagadalagan kitang 250, I see. 210 to 250. Yeah. So, Opo. we will operate muna hanggang 250 ngunyan. So, opening po yun sa November 26. But before that, siguro mga second week, ililipat na so inpatient, no? Yeah. And the outpatient on the first week. Luwa yun ta. Opo. Agaw nagakuha kita kang pigapuntang LTO. So, Opo. license to operate. Opo. Goblas na lang tabi, piga para harapot man sa kuini. Although garin na dalangog ko na may processor kong pigigibo. May kwan ba kita? May dialysis center ba kita dyan sa may, sa may dating skin clinic? Kumusta pong status ka yan? Na building Yun na na yan? yan. Oo. Henry, nadidili ang ready na po yan. Oo. May MOA po yan. Dako lang machine yan, libre diba? yan. Libre po yan. Oo. May MOA po. Ang scheme po kaan MOA. I May see. ma-operate sa tuya ang building. Oo. Then, gabos po na long dyan, babayaran ka ang PhilHealth. Okay. In turn man, may share so probinsya, may share man so operator ta. Magay na yan. I think we have 10 dyan o 12 Dialysis machines. Nagrilingan na kami. And ang kulang na saan talaga so license to operate. Okay. Anytime now, Henry, madalaga na po yan. Opo. And ini pong JBDAP, igwa ini, no? Maintain But for the meantime, tayo pa natatapos sa room building. Pero kay punta na kaya, iwalat tayo na duman sa old duman mo nagiraray. So, paglipat na kang JBDAP, iwalat tayo muna duman sa old so dialysis para dahil mapundo sa mga sa mga tugangan ta dyan sa district. No? Sa JBDAP sa Siga naman po, padagos ang satuyang pagsuporta kan sa tuyang dialysis. Opo. Governor, salamat. Yan, Henry, first and second and third. Iya, opo. Sige, Gob. Salamat na maray po. Baka may announcement katabi for the province of Albay. Go ahead po. Yes, itabi sa mga pabayan ta. Primero muna salamat tabi suporta na napili po katakan sa tuyang presidente bilang RDC chair for the next 3 years. Nakulaong pining ondra sa tuya gabos considering that right now the president talagang gusto niya nagabos sa mga programa siya na emanate sa RDC. No? So let us take advantage of this. Kaipuhan lang sa mga anong na probinsya ta, well coordinated para di kayo mawalat. No? I would like to assure everyone nobody will be left behind para sa mga programa ta sa Progress Camp Bicol. So salamat girare tabi, Henry. Salamat tabi, Governor Noel Rosal. There's a reason for the sunshine sky, and there's a reason why I'm feeling so high. Must be the season when that love light shines all around us. So let that feeling grab you deep. Mga tugang, salamat kan sa pagantabay. Alas 9 na naman po. Diyan pong alauna, maghirilingan kita sa Ayala Malls, Legazpi. Mga barkada po ng mga senior citizens na mga invitado ta. Salamatan na maray po sa Indo. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Henry Maceda po. Di pong personalan, kita po tagahapot lang. Salamat. Goodbye. God is good all the time. Mabuhay. Tuhod, siko,